Kaugnay sa pag iimbestiga ng House Quad Committee sa War on Drugs noong Administrasyong Duterte, kausapin natin si Solicitor General Menardo Guevara. Magandang umaga at welcome po sa Balitang Hali. Magandang umaga Rafi at Apo. sa iyong mga katumahan sa iyong uh, programa. Apo ano pong uh, reaksyon niyo doon sa mga nangyayaring ngayon ng House Quad Committee sa War on Drugs na nagdang administrasyon at yung mga revelasyon na lumalabas po rito? Uh Rafi you know it's a very good thing na uh, nangyari itong uh, Quadcom hearings and investigation no kasi uh, they're doing precisely what the ICC prosecutor intended to do no kung sila yung magco ng investigation dito uh -huh. so it's a very positive thing na yung legislative inquiry na yan na initially uh, ang yan ang purpose ng uh, Quadcom, ay nauwi, no? more or less ay lumalim ang kanilang investigation. Kaya yung mga bagay na nangyari noong uh, so-called drug war ay ngayon unti-unting lumalabas. Mm -hmm. Yan exactly yung planong gawin ng ICC prosecutor kung sila ay nagpunta rito. Mm -hmm. Pero may mga nagsasabi na itong mga lumalabas sa Quadcom ay uh, kinukuha ng ICC o kaya isinusumiti na sa ICC. Ano pong reaction nyo rito? Rafi in all likelihood, mino na 'yan ng uh, ICC no kasi meron silang mga representatives na nandito, na alam naman natin kung sino sila at uma-attend ng hearings ng quad ng Qualcomm. Mm -hmm. Kaya I'm sure na nareport report ang lahat ng nangyayari sa Quadcom investigation sa ICC mm -hmm. Office of the Prosecutor. Pero ang sinasabi niyo po ba ay uh, yung uh, paggawa ng trabaho nitong quad committee ay sapat na uh, dahilan na hindi na mag-imbestiga itong ICC? Uh, yes, I think so. Unang-una, uh, hindi na talaga pwedeng mag-exercise ng jurisdiction ang ICC over us. Kasi nung magsimula sila ng kanilang investigation, ay mahigit dalawang taon na tayong nakapag withdraw from the Rome Statute or the ICC. Kaya in terms of being able to exercise their jurisdiction, talagang hindi na pwede. Mm -hmm. Kaya lang, hindi naman natin mapipigil ang ICC kung gusto nila mag-investigate pa rin, no? Kaya nga lamang, wala silang maasahang cooperation on the part of the government. Kasi wala tayong legal duty to do that mm -hmm. dahil hindi na tayo Pero yung mga kaanak po ng mga EJK victims, yung nagsasabing uh, hindi sila uh, makakuha ng hostisya dito sa Pilipinas, kaya sila dumudulog sa ICC. Uh, ano pong uh, reaction nyo rito? Uh, Palagay ko, hindi naman totoo yun, uh, Rafi. No? Kasi kung ginawa uh, uh, nila yon noong 2017, no? kung sila ay nagsampan ng kaupulang demanda, para maimbestigahan yung mga nangyari sa kanilang mga kaanak. Baka by this time, nasa court na yung kanilang complaints. Pero ang ginawa nila ay, uh, siguro, baka sa pag-uudyok din ng mga ibang grupo, ay sa ICC sila nagreklamo. Noong 2017 yon. Pitong taon na ang nakakaraan ha, mula noong 2017, Rafi. At nasa mm -hmm. na ang investigation ng ICC. Wala pa rin nangyayari, no? Samantalang kung dito nila ginawa yun, baka meron nang nangyari by this time. May mga nakarating na sa korte, meron nang mga na-convict, di ba? Konti pa lang. Pero 'yung uh, proseso ng investigation at saka prosecution ay patuloy na nangyayari uh -huh. para doon mga ibang naakusahan din o okay. na oo, di ba? Rafi Ah, uh, kayo po 'yung naging bahagi ng gabinete ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte bilang Justice Secretary. Ah, uh, meron ho ba kayong uh, naririnig sa reward system ng uh, uh, drug war? Rafi, sa nung uh, ako ay Justice Secretary, kami ay nag-initiate ng sarili naming investigation sa alleged abuses sa drug war, no? Ang mga una naming tiningnan ay 'yung mga insidente na nangyari on the ground, mm -hmm. 'yung mga alleged lapses on the part of law enforcement agencies. Kaya lamang hindi na kami uh, nakarating doon sa mas malalim na investigation. Kasi uh, inabutan na kami ng pagtatapos ng administrasyon ni Presidente Duterte. Kaya inaasahan namin na ng Department of Justice at ang iba pang law enforcement agencies ay pagpapatuloy yung nasimulan namin ng investigation nung ako ay Justice Secretary. At mas madali na ngayon ang kanilang gagawing investigation dahil ang Quadcom nga ay naka nakakalap na ng mga bagong ebidensya na hindi lumilitaw noong nakarang administrasyon uh -huh. dahil probably natatakot yung mga testigo na lumitaw noon. Pero ngayon, lahat sila naglalabasan. Kaya mas madali ngayon para sa DOJ at para sa mga law enforcement agencies natin na mag-case build up uh -huh. kasi uh, lumilitaw na yung mga ebidensya sa ngayon. Opo, bukod po doon sa binanggit niyo mga lapses, yung mismong reward system, narinig niyo na po ba ito? Rafi, noong time ay din namin wala kami na renege about the reward system no may mga sabi-sabi lang about it pero walang actual na uh, testigo who came forward para sabihin na merong talagang ganyang sistema na initiated by uh, by uh, you know people uh, sa taas kaya masasabing may scheme talaga no uh, yun ay uh, hindi namin nakita dahil wala namang Uh, testigo na lumitaw para magpatutoo o magsabi na meron niyang gano'ng klaseng sistema ng mm -hmm. rewards. Pero ngayon po naglalabasan itong mga testigong ito, dapat bang DOJ uh, mag-imbestiga na uh, dito sa kasong ito at huwag nang hintayin matapos itong uh, uh, report ng Quad Committee? Tama ka, Rafi. Hindi naman kailangan uh, tapusin ng Quadcom yung kanilang in investigation at mag-come up ng report. No? Kasi mino uh, minomonitor din naman yan ng DOJ, ng Ombudsman at ng iba pa nating ahensya ng government. Kaya kung tingin nila ay meron ng reasonable basis para mag-take na sila parallel, no? in, in parallel uh, para maimbestigahan yung mga militaw sa Quadcom investigation Well, they have the, you know, the the right and the opportunity to conduct or to initiate their own investigation. Mm -hmm. Okay. Sige po, maraming salamat po sa aras na ibinahagi niyo sa balitang hali. Maraming salamat, Rafi. Si Solicitor General Menardo Guevara. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.